sasabihin, lumambot ng lupa. Kasi, kung yan slow protection, malaksan na rin ang tubig, dapat, ibayan mo yung slow protection mo. Kagaya niyan, pagkamala naman ang damage niya, natanggal na naman yung slow protection mo. Parang natatanggal lang siya ganyan eh. O magkano na naman yan? Magkano yung sa Florida na yan? Ilang meters yan? 240. Baka naman 50 million din yan. Magkano yan slow protection mo? Seat piles mo? Ipaparinig pala nila, pero so far, naglagay mo lang po sa plano sa 30 million. Di ba pag hindi mo na i-seat piles, hindi na pwede ngayon yung cemento slow protection. Kasi parang kumbaga nga siya gano'n, nababaklas eh. Shipin mo na lang yung seat piles. Buti nga matibay-tibay. Tapos, abutin mo yung pinakalalim. Abutin mo yung pinakalalim. Kasi yung slow protection ngayon, pag tumating ang tubig, parang siya tinanggal na gano'n, nababaklas. Bakit gano'n, Jim? Ba't siya na bumabaklas ng gano'n? Parang siya binakbak ng gano'n. Ano nangyari? Malakas yung volume ng tubig, sasabihin mo, tapos lumambot yung lupa. Hindi na effective yung slow protection mo. Kapag lumambot ang lupa, natatanggal siya, nabibiyak siya. May baguhin yung design nyo, James. Yes, po. APWH, pwede masabi na lang, lahat dapat baguhin nyo na yung design nyo. Kasi iba na yung behavior ng tubig ngayon, James. Lumalakas na, malaki ang tubig ulan. Malaki ang tubig na dumarating ngayon. Dapat, sabi nga ni Presidente, expect nyo na yung climate change. Kasi baka yung design nyo, James, yung pang nung 20 years ago, hindi na kayo nagbabago ng program of work nyo. Dapat, kung nangyayari ng ganyan, kung noon, 50 million, dagdagan mo na para hindi masira yung pera. Lagi nyo sa isip, yung climate change, yung volume ng tubig. Baguhin nyo na yung design nyo, hindi na pwede yung pipil, hindi na pwede yung dati-dati design. Sobrang ngayon ang volume ng tubig na bumababa. Kaya, magbago na kayo. Kayo nga may sabi, sobrang laki yung volume ng tubig, Jim? Ano pa? Ang ganda ng tubig. Hindi pwede yun. So, sabihin mo, ang daling bumaba, pero pag-aralan mo rin yan. Anong gagawin mo doon? Sama mo na sa budget mo yan. Huwag mo sabihin, pinagkabuasan, wala na. So, huwag ganun. Sama mo na sa mga project mo yan. Ang pag-aralan mo na rin yan. Kasi nakikita ko si Mayor dumadaan ng dibdib eh. Sobra na, hindi bumaba ka dyan. Ha? Dahil lang dyan sa ano na yan, hindi na yan. So, bigyan mo priority yan, Jigs. I-repair mo na. Gawin mo ng gawin mo ng slow protection. Yung dapat hindi na-over yun. Nag-over yun. Ano pa? Kung sa lambat naman sa Guadua, nag-rest din na kayo, 12 million doon kayo. Asya na yun, ha? Eh, susunod mo ano yan? Lambat? Ay, ito po na yung kanina lang na-report to, ito yung sa irrigation canal ng NIA. Nag-collapse po siya, nagagaling. Jigs, tingnan mo ha. Yung banda dito, ginawa nyo ng slow protection. Pagka dudugdawin doon, wala. Bakit hindi nyo pa tinuloy-tuloy ang ganun sa dulo? Ang project po ng NIA yan ay preserve lang namin. So, ang NIA may kasalanan nito. Hindi siya nagkompleto nito. So, muna si NIA yan. Sa NIA po. Sa inyo. Sa inyo yan. Kaya kayo yan. Ano po, Kanino? Gawain po, section niya po ng NIA. Yung nag-gawain, pero nag-pera sa isa niya mo po. Hindi na. Sinong nagkompleto nitong slow protection na ito? Sa NIA po tayo, sa NIA. Sa NIA. Saan ang ginawa mo dyan? Yung sa action niya na, hindi naman po nasira. Ngayon, sino may obligasyon ngayon dyan sa nasira na yan? Ko-coordinate po, sinama ko lang na sa calamity damage Eh, baka naman may pondo yung NIA. Sige Ikaw po. kasi hirap kumuha ng budget ngayon ng DPWH. Pag hindi mo sabihin sa kanya, ituloy niya itong slow protection. Irrigation niya, di ba? Makuha na yun. Sabihin mo ngayon, dapat nandito pala yung NIA. Delikado na, masisira na yan. Ano ba, Jace? Ano ba? Sabihin mo, bigyan mo ko ng kopya. Yan, ano yan?
ito lang po yung sa may tabi, nag-slip lang yung store protection. Bumaba na po ito. Anong bumaba? Ito yung slope natin na may kalsada. Bumaba po itong saan po yung firm ng mga store protection. Bumaba siya. Baka naman lumambot na naman ang lupa. Sabi mo, Jay, pinasukan ng tubig yung lupa, bumaba yung komento, gano'n. Ano gagawin mo ngayon yan? Babakasin mo, ano? So yung lahat ng damage yes na 90% natin at yung mga magagandang pa, program po, sasalit po natin sa Regional Office for eventual funding. So 200 million. 200 million. So, hindi natin, sa mga damages natin sa infrastructure, 160 gadgets, 200. 170 po yung na-assess natin, pero baka dumami pa, kasi 200 ka rin ito, ma'am. Ay, Yung 400 million. 400 million. Yan lang ang hihingi natin, 400 million. Pag hindi nyo naman hindi nagkasya, kayo mga po. Tapos na ba kayo, DPWH, okay na kayo sa infra. On record yan. Nay, box culvert na dalawa dun sa Sapang Uyong. Kaya po lumulubog yung intersection dun sa may Golangco. Dahil po dun sa Sapang Uyong na di ba po yung sinasabi namin dun sa may dalawang box culvert po yun na tatawid na papuntang San Anton, may dalawang butas po yun. So nung in-upgrade po ng almost 1.5 meter o 1 meter po ata yung OG road, tinapunan na naman po yun. Yung tubig po, sumusot lang sa ilalim. And then, pagkatapos po, yung dalawang butas na yon, iisa lang po yung umaandar. Kaya kamukha po ngayon, sa amin po ngayon Lubog, nagpapadala lang po kami ng mobile backhoe na pangtanggal doon sa dumi parati doon sa baba. Yun, baka naman basura yung pumapasok ko sa basket. Hindi po. Kasi, maliit na po yung butas sa baba dahil natabunan na doon sa... Bakit hindi umandar yung isa? Dalawa yan. Natabunan na po, nasa ilalim na po kasi siya talaga. Kaya pag nakita mo po ngayon, pag na-cross ng OG road yun, na-cross? Oo, nakakross po yun. Eh kung papalitan yun, mapaparalyze na naman ang motorist ngayon doon sa OG road. Siguro po at kiyati yun, Nay. Bali po Ano, Jake, saan ang masasabi mo po doon? yun. Huwag ka magbibigay ng maliit na box. Lalakyan mo yung mga pipes mo doon, mga tosang mo doon. Sinama mo na. Nauna lang po yung sa intersection ng Santa Rita, tingnan po natin yung masasanahan sa Ako, pagka lumubog yung OG road mo, yung motorist mo ng North Zambales, Bataan, patay ka, hindi na makakadaan doon. Eh, suggest na lang sa lalahan. Gawin mo naman, sama mo na sa budget mo yan. Kalati-kalati na lang ang dumadaan. Dalawang malaking box culvert lang naman yun, di ba? Sama mo na sa budget mo. Asa ka? Bakit mo tinakpan? Ba't mo tinakpan? Yung dalawang box culvert na yun, bakit hindi mo binago? Ba't mo tinakpan? Walang pera. Walang kulang. Kulang. O sumagot ka, James. Mayor yung kausap mo. Respetuhin mo si Mayor. Mag-explica ka. Si Mayor, yung ang sinabi ko, Sa susunod, huwag mo nang gagawin na ang Mayor pa magtuturo sa iyo. Kasi engineer kayo, si Mayor hindi naman engineer ha. Huwag nyo nang gagawin uli yun. Papasalamat ka sa kanya, binigyan ka ng ganong impormasyon. Susunod mo nang gagawin yun. Tibayan mo na, ayusin nyo na ha. Ang hirap kaya humingi ng pera ngayon sa national government. Kailangan malakas ka, palakasan ka. Kung hindi tayo malakas, hindi tayo bibigyan ng pondo, tunaw tayo. Wala nang nangyayari sa atin. Kaya kailangan i-justify yung mabuti yan. Anong magiging damage kung hindi ginawa yan? Baka naman mag-apit tayo, pwede tayo bigyan. Pero kung hindi mo may justify mabuti yan, walang mangyayari sa atin. Ha, James? Tandaan mo, lampas-lampasan mo hindi mo budget mo. Pag nagkulang, ikaw mag-abon. Okay na kayo? DPWH? So yung damage mo lang. Amides, at saka ng pora, kumapagsak po sa bubo. Hindi binigyan ng ticket. Yung left side ko, yung nakadiki po yung ilalim at saka sa taas, yung backdoor side ko sa ilalim mo nagdiki.
Kaya ang magagawa na magbabak ko sa terreno, magbabak ko sa kabeta. Nakita naman po, napaktas na lugar namin, wala naman baha, yun lang. Dahil sa backflowing of water, coming from Bubu, at saka dito sa Palawi River. Wala dito yun, plant yun? Wala po, meron silang lumaba lang. Kaya nirequest po namin ng lagi, yung backflow rin naman, ang dami pera, ewan ko, ba't hindi nagawa yun? Kaya yung Mas ano yata yung mas yata ng DWH yung ulit. O siyempre. Lalaki na ito. Kami naman po, tinanggap na namin yung pagkalahar namin. Pero nag-survive kami after 35 years, nandito pa rin kami. Ang Bakit pinakabatas na kayo ng lugar dahil lahat ng pinapahaka kami na kasi kinulong kami lang eh, kinulong kami. Ang hinihingi lang po namin, mag-diving sila doon sa right side. Nandun kasi nagsara na sila eh, mag-diving naman sila sa right side to protect us. Lalo na yung mga low-lying areas namin pinag-ewan sa Nakabetikan. Mayor, galing ka ng BPWH. Opo. Ba't hindi mo tinuruan yung District 3 na engineer? Alam po ni Albert Sino yan, ka? meron po si Albert Sino yun? Sino yung District software? Engineer Albert, alam po niya yan. O bakit hindi mo naman binibigyan ng ano? District Engineer Bacolor. Kagaya ngayon, nag-ano kami ng Ang sabi medical. po ni Adian, ano pinag-doon ng D. Albert na yun? D. Ano Albert. kalagay ng DK yun? Ng slow protection. Pumasok na naman lahat sa isang barangay. Ngayon, nandun sa mga overport, yung mga tao, kawawa. Kasi ang dibdib yung tubig nila sa bahay. Matatakpan na yung bubok. Kasi doon mo lahat nilabas ang tubig, walang leaking. Magkano, ilang liters yun? Magkano hindi mo na pondo doon? Na-serve mo nila, ginawa po nila ulit sa 100 million, dahil ginagawa yata ngayon 150 million. Pero hindi pa nag-uumpisa dahil binaha. Ewan ko po kay District General, alam po niya yan. Siguradong alam niya po niya, sa po niya yan. Wala si DE3? District 3? Bacolor po, nandun si Engineer Miranda. Ano? Kung makita mo yung mga tao ngayon sa evacuation, kawawa. Kawawa. Wala kang silang na-save sa damit nila. Kung makita mo lang, kawawa. Galing ako ngayon. Ay, sorry po, nung governor si Godet, so, merong kasama yung regional office doon, merong design na ginawa yung regional office. Tsaka may mga project na sa regional office na release. So, yun po ang hihintay natin ngayon, yung sa regional office. Anong budget yan? 2025? 2026? G 2025 po na yun. Pero dumating na yung pera ng 2025. Magkano? 150 po yan tayo. Tapos na yung problema ni Mayor na sa 150 million. Ilang meters lang yung 150 million mo ng stock protection? I-verify ko lang po pero hindi ko po siya Kasya. Mga magkano kailangan mo? Hindi, lulubog lang ito po. Pakulong mo na. Ako magbabago muna eh. Yung sa kabayanan naman po. Kabayanan. Pagpas Eh, mo yung mga drainage niya. maraming salamat po. Siguro, doon mo tinatapon ang basura mo. Hindi. Ang naman may nakita akong basura doon lang. Thank you so much, Nay. Thank you. Thank you so much. Tapos po, naisabi ko po yung problema, alam ko yung public works, they will act on that immediately. Thank you so much. Pero hindi pa pala kasi 150 million mo for Hindi po, malayo po, malayo. Hindi dapat isama nila yung 2026. Magkano kailangan? 300 million? Mahigit pa po. Alam ko nila yan kasi may program sila dyan. May proposal na po kami. Hindi naman is magkano? Di. Sasangguni ko po problema kasi sabi yung ni Merdato, pag dito sinabi, malamang masusolusyonan. Ang ano ko sa Public Works na along MacArthur Highway, yung drainage zone natin sa along MacArthur Highway, I should say, from Camp to Libas, lalabas na ang tubig niyan sa Santo Tomas. Dalawang river po sa Santo Tomas. Santo Sinai, saka sa Public Works po, matagal ko na po itong sinasangguni rin sa inyo. Hanggang ngayon po, yung drainage natin, yung kanal, hindi po nakatutok sa ilog. So yung drainage po natin sa MacArthur Highway, Saan lumalabas yung kanak? sa taas po na, sa taas po ng kanal, lalabas. Tapos kaya papasok sa Santo Tomas. Dahil nga ho, tax basin kami na Hoy, PPWH, ano ba kayo? dalawang section po. Umiikot lang yung tubig mo. Bakit hindi mo- Lalabas po sa taas.
Nay, sa public works po yun. Kung barangay road yun, Nay, baka kakayanin ko pa kahit maliit lang ang budget namin. Kaya lang national road po ito, Nay. MacArthur Highway po. Pero ni-request mo na. Opo. Magkano? Kay engineer, mas alam ko ni dito, nasa mga 250 linear meters na lang po ito. Magkano malaga na sa 200? Sir Dini, kayo na po. Mga magkano yun, Di? Mga magkano yun? Cruise na po ng paligid. Ako, doon sa Kamelia, yun po yung nalubog, and then doon po sa harap ng Tapsu. After ng Tapsu, doon po sa papuntang Hari Creek. Bakit ginawa para sungkay? Opo. And then, konti na lang po siguro, 30 meters na lang yung Hari Creek hanggang sa in front of Jampo General. Wala rin po yun. Eh, po yung booking nandun eh. At saka po yung ano natin, yung from Barangay San Vicente to Barangay Colgate, yung po national road na papunta po ng mga bebe at Masantol po. Yun po yung aming Ipinabaluin ang way nila para makauwi. Talaga yata ang swerte ng mga bebe Masantol. Pag inadaanan nila, flooded talaga. Anong balak ninyo doon? Nag-upgrade na kayo ng daan nung mapalit na yun. Dahil parang sungka, parang malalim to, tasyon. Susunod na naman, malalim na naman, patas-patas. Ba't hindi nyo pa diniretso? Anong problema? May problema ba yun? Kaya ko rin po talaga naging sa funding yung MacArthur Highway. Sabihan lang bitin. Walang project na bitin. Sabihin mo naman. Sige, Nay. Google up mo na ito. On record yan ha. Kasi sabi ko sa inyo, on record yan. Ako na yan. Mawa kayo ng mga bebe, masantol yung... Magkano yung gagastusin mo doon sa dalawang, yung sa project na yun, sa MacArthur? Mga magkano? More or less wala sa 250 million. 250 million lang pala. Ang problema nyo, baka hindi nyo sinasama sa proposed project nyo na i-try nyo. Yun ang problema nyo. Hindi na po kung sinama nyo sa project na tatawagan ko yung Regional Development Council. Kung isinama nyo yun, yung sa MacArthur na yun, sa 2 taon. Hindi pwedeng sinama mo yun, emergency yun, hindi nila pondohan. Pero kung hindi nyo sinasama, pinabaliwala nyo yan, talagang hindi bibigyan ng pondo. Hindi mo na kasama ko. Oo nga, ano nangyari? Hindi pinondohan. Alam ko ni RT yun. Hindi pinondohan. Wala akong narinig. So, last year mentioned that. Last year, yung nagawa last year. So, talaga, hanggang doon lang yung naging release niya last year. hindi, talaga pong may nagawa, pero dati pong bitin yung pagkaroon. Dahil to, dinadaanan ng mga Pilipino to, ng mga mamamayan nito, hindi mo pwedeng i-dahilan na bitin. Meron nga kayong ginagawa billion sa mga infrastructure ninyo. Ito lang 260 million na to. Hindi ako pwedeng dahilan mo na bitin. For 2 years, hindi ako pwedeng maniwala na bitin. Baka hindi nyo siya priority sa mga hinihingi yung budget. Diba? Hindi siya priority. Titignan mo yung budget nyo kung sinama nyo for 2025 and 2026. Okay, pag hindi pwede, 2026, kailangan kong malaman yung 250 million na yun. Kung nagawa yung audio, yung MacArthur sa Apali. Pakita nyo yung ano mo, yung proposal budget yung sa infra. Pampanga. Nine. Okay lang ko yun. Pati yung ano pati yung kay Mayor na bumabalik ulit yung tubig, hindi nakadugtong doon sa ilo. Nine, salamat po. Usap po ni Mayor Sapo. Hindi, clearance state of pala. Ako rin po. Ako po, yun ang gusto sa akin yan. James, kaya, ganun si Wen. With the proper recommendation from the Provincial Disaster Risk Reduction Committee, kami po sa Sangguniang Panlalawigan, we will not hesitate to issue resolution for the declaration of state of calamity with the concurrence of our board members and definitely with the blessing of our Governor Lidia Pineda. Thank you po. Mag-emergency session kayo po. Okay.
Maraming salamat po, Madam Chairwoman. With the permission po, Doc. Dahil, due to, a lot of damages nakita po namin yung mga pinresent po natin, may mga parating pa po na bagyo, sinuso, sabi nga po, hindi pa po natin siya masasabi na kumilang pa po ang bagyo ang darating. So, kami po sa Sanggunian ay sinusuportahan po namin yung pagtiklara ng state of calamity. We got, siguro lahat ng support po ng Sanggunian so ibibigay po natin. Thank you so much. Okay. At sasabihin natin yung disaster council, talaga na yung proposal nyo rin. Yung disaster council, actually matagal na yung bahan natin, nursing pad, so yung dati pa, ilang bagyo na, pero hindi nagagamit ng mga LGU yung kanilang calamity fund. Hindi nila nagagamit. Kasi ang problema, bago kung gamitin yun, may bagyo. Pero nagkabagyo, hindi nila nagamit. Hindi nila nagamit yun. So, thank you sa inyo. At least, ngayon, makaka-recover na sila. Makaka-recover na sila dun sa pondo nila sa kanilang 5%. District. Naghihirap lang po kasi ako ng bako. Hindi po ako makakahirap. Alam naman nilang wala kami bako na magagamit dun sa mga kalsada na dapat Please, may bago ka budget? Yes, tayo. Pero maraming bago ko ngayon, kaya lang nasa Santa Rita na. Saan? Santa Rita, like yung nasira, nag-emergency. Kasi po, merong graka na dapat mamaya naman tayo school site. Hindi ko lang bakit hindi po nyo ituloy. 57 hectares yung lalagyan ng spoil. Bakit po? Sira ba yung dragon yun doon, Jim? Meron kaming garagan na nag-request sa small area. Check ko lang po sa Midland Office yung regular equipment engineer. Pag-update ko lang kay Mayor. Opo, alam niyo po ninyo yung mga school site na ginamit ninyo na walang laman. Sayang po kasi dati, yung mga isda namin, nakakahuli sila at nagbabayad na pilya. Ngayon po, dahil nakatiwang-tuwang, wala namang school na nilagay, nabawasan po yung income ng saswan. Mayor, di ba binayaran ng DPWH yun? Opo. 57 hectares. Opo. Alam mo yun, pagka natambakan nyo ng di ba? Tinituloy nyo na ba yun? Baka nakabilang pa dun sa hindi paglipat. Bayaran nyo yung tumpa sa tao na kapangalan. Nalipat nyo na. Check ko po sa region, pero alam ko, napili po mga dating UPM. Sa amin naman po sa syudad ng Mabalacat, we are not greatly affected, no? Dahil unang-una, mataas po ang ating lugar, hindi naman po tayo catch basin na kung saan may mga instances po ngayon ng minomonitor po namin. Yung pong sa Sapambalen area, sa papuntang Mother Barrio, yung pong slope protection ay medyo bumigay ng konti. Pero sa ginawa po natin, pinatawag na po natin, nakipag-ugnayan na po tayo sa DPWH at kanina po ay nakapag-inspection na actual inspection at nakamonitor po sila 24/7 para po kung ano po ang pinakamagandang gawin para po masolusyonan ang problema na yon. Pero patungkol po sa mga flood areas, wala po kaming ganoon sa Mabalacat at kami po pasasalamat po na mataas po ang aming lugar. Mayor Joel, alam mo, dito sa Florida Blanca, Pampanga, Opo. umabot na merong flash flood. Pero ang taas ho niyan, dahil daw may pinakikitunguhan ng mga creek na talagang kailangan ng i-rehabilitate. Kayo ho, dito ho sa budget ko, kahit sa Sanggunian, pero bang initiative ang LGU na pag-aralan din na yung mga kanal dahil yung urbanization, maraming subdivision, yung pag-sip-sip ng tubig ng lupa, hindi na kaya. Hindi na kaya, tama ho. Dahil umaano niya, minsan sa kalsada pa umaagos. Alam mo po, ang development ng isang lugar ay kasama po yan, no? Yan pong mga drainage na yan, yung mga canals na yan, at yung mga creek na yan ay importante po sa isang lugar. So, syempre kasama po yan sa programa ng syudad ng Mabalacat para makatulong rin po sa national kung paano kami makakapag-assist para po tuloy-tuloy ang pagpapagawa sa mga creeks po, papunta po sa low-lying areas. May bakwit din ba kayo? Wala naman. Meron po kami ngayon, kasalukuyan, doon po sa Barangay Tabon, 38 families lang po, no? Yung po nasa Riverside at linipat po namin sa isang covered area, covered court po sa Barangay Tabon, linagyan po namin ng individual tents po yan. May privacy po per pamilya at kanina po nakapag-deliver na po tayo ng mga food packs. Kompleto po yon at meron po non-food items. Kamukha po ng mga lutuan nila,
mga sabon, mga tabo, lahat kompleto po yan para po maibigay natin ng tunay na serbisyo po para sa mga tao. At, Pati mga gamot, kompleto po. Pati gamot po, kompleto po sila. Panghuli na lang, yung pondo ng, ayan, lalabas po yung, State of Calamity Fund. Paano ho yung ating disposition dito? Ayan po, dahil yan po kung lalabas na po yung State of Calamity po at na magdidesisyon po dyan ng Sangguniang Palalawigan, meron na pong upaya ang city government para lalong makatulong po sa mga tao na pinsala, hindi lang po sa mga na-relocate, kundi po sa mga bahay-bahay rin po dito po sa aming syudad ng Mabalacat. Salamat kayo. Okay. Thank you sa iyong bayan at dito sa naging pagpupulong, ito yung iyong motion. Sa eksperyensyado naman ho natin ngayon, halos lahat ng bayan ng Lalawigan ng Pampanga ay nakakaranas ho ng pagbaha. At hanggang sa kasalukuyan po, lumalaki pa ho yung tubig, yung high tide, tapos may ulan pa, padating pa ho yung bagyong Dante, tapos mayroon pa hong Emong. Kanya nga ho, nag-motion na ho ako sa ating kapulungan ngayon, sa PDRRMC, na ang ating lalawigang Kapampangan, ang ating probinsyang Pampanga ay isailalim na po sa state of calamity nang sa gayon ho, kaming mga mayors, mga municipalities, including the cities, ay magamit ho namin, matap ho namin yung aming pondo para sa ating disaster. At isa po sa napag-usapan dito, mainit na diskusyon. Napakaliit daw ng 5% na calamity fund na para ipansuporta sa inyong mga constituent. At least meron ho kami pag-umpisa. Ang importante ho, meron kang pang-umpisa at meron kang pondong magagamit para sa aming mga nasasakupan. Ayun. Maraming salamat, Mayor John Sago. Abang na balen. So far, ano po ang nakita natin dito? Pinaka-critical ngayon, yung infrastructure ng DPWH. Kaya pala may reason na bumaha, halimbawa yung Bacolor. Kasi pala flat yung kapantay na ng papuntang barangay. So, tapos ang dike na ginawa. Na mayroong mga dahilan, kaya malaki ang tubig. No? So ngayon, yung report ng DPWH ngayon, yung mga nasirang mga dike, malaking problema. Pag ito hindi nagawa, talagang lalala talaga yung floodings. Kasi nga, bitin eh. Ang tawag ko nga sa kanila, dapat bitin. Bitin yung pondo. Kasi mahaba, halimbawa 2 kilometers, ang gagawin nila, 300 meters lang. Yung susunod, nakakaligtan na naman nila yung kasunod. So nangyari ito sa Bacolor. Eh yung mga na-evacuate natin, kawawa sila. Bigla, magkaroon ng flood. Yun, ang nakita ko talaga ngayon, yung infrastructure, tsaka yung sinabi ng DOST na like yung Makabebe Masantol, parang mahirap solven. Kaya ang ginagawa ko ngayon, maglaland banking ako na pag mayroong warning na ganon, talagang wala kang choice kundi ilayin mo yung mga bata, yung mga senior citizen, tapos yung maiiwan na lang, yung kaya nila yung floodings. Kasi kailangan kong i-prepara sila eh. Kasi sabi nga ng DOST, parang hanggang hindi mariresolba ang pag-desilt ng Pampanga River, tsaka ng Pampanga Bay, talagang bababa na yung bayan ng Makabebe at tsaka Masantol. So ang nakikita kong paraan doon, yung mahirap, billions ang gagamitin mo sa desilting talaga. Billion. Pati yung dike ng Pampanga River, billions din. Kasi nasisira. Iba na ngayon ng, sana kung maniwala tayo, ito na yung effect ng climate change talaga. Grabe na ngayon. Dapat i-anticipate na yun. Bob, nung pong first term nyo as governor, nag-sound off na po kayo about the need to desilt the Pampanga River. Inuulit nyo na naman po ngayon, Nay. Hindi. Siguro mag-appeal na tayo, kumuha na tayo ng mga draga talaga na nakababad dun sa Pampanga River. Pagka lumalim yon, hindi na siya mag-overflow, hindi na babaha ang San Luis, Candaba, San Simon, Apalit, Makabebe, Masantol. Kasi nga dahil, ilang years na ba yung Pampanga River? 100 years. Carnedo po? Hindi yung buong pang-stretch ng Pampanga River. That's, hanggang Cordillera. hindi nga, ibig sabihin, ilang years na yan na hindi na-disilt. Mula nung nangyari yon na mayroong Pampanga River, wala pa akong nalaman na dinisilt nila. Yung Pampanga Delta, nung panahon po... Hindi yung Pampanga Delta, dulo yun eh. Dulo na.
Pero ang ibig sabihin, yung buong stretch ng Pampanga River, never siyang na-desil. Wala pang desilting na nangyari. Tapos yung labasan niya, silted eh. So ang nangyayari ngayon, pag hindi na-resolve to, dahil dun sa resulta ng climate change, na yung tubig talaga, malakas na yung dating ng tubig ulan, nanggagaling ng mga hilog natin, ng bundok. So tayo ang last eh. Tayo ang last na probinsya na pinto na labasan ng mga tubig na to. So siguro kung totoo yung pinag-aaralan ng DOST, na magkakaroon sila ng parang isang reservoir na doon muna i-contain yung tubig. Bago dumiretso na bumubulusok dito sa paglabas ng mga santol, mga bebe. Ewan ko sana ituloy nila yon. Pero ang importante talaga, ma-desert ang Pampanga River. Pero sa Sayan District, wala na kaming masyadong problema dahil nai-erode lang yung mga dike. Dito sa mega dike natin, wala na rin tayong problema. Nagkaroon lang ng bahang Bacolor kasi yung dulo nitong mega dike, parang kapos, naging flat siya. Yung una, mataas. Tapos dito sa dulo, flat siya. Kailangan pala ng 500 million. So siguro, hindi nila nasasama sa budget nila. Hindi nila isipin na yung tubig pupunta sa Bacolor. Sa barangay na yon, Tenero. Daw silang ini-evacuate na sa year? Hindi talaga sila pwedeng hindi yan. Nakikita niyo po ba yung need na makipagtulungan sa Nueva Ecija, Bulacan, at kayo sa Pampanga? Dahil ang laki po ng gastos ng desilting. Hindi, siguro ang i-appeal na lang natin, nung panahon ni Soriques nung pagkatapos ng pinatubo, ang Netherlands, nag-donate siya ng mga desilting machine. Yung pan-desilt, di ba? Andun yun, kaya na-survive tayo eh. Yung lahar na desilt nila. Pero, sira na yun. Binigay na grant lang yun, libre. Ewan ko, kung mag-a-appeal ang DPWH sa ibang bansa, ang tumulong sa atin Netherlands, yung mga ibang bansa, nagdala siya ng maraming equipment. Kaya na-desilt talaga. Kaya naligtas tayo, ang Pampanga. Noon ang DPWH. At nagbibigay pa sila talaga siguro ngayon. Siguro mag-a-appeal or pondo, magkano ba yung draga na hindi na sila umalis doon sa Pampanga River na talagang walang ginawa, kundi i-desilt na lang ng i-desilt. Kasi pag umapaw yan, nasira, pati yung viaduct, at yung mga bridge, wala na yan. Yun ang makakadala ng North Luzon. Nakikita po kung hindi po puting basura. Yung nagiging cost. Troso. Pero dahil kalbo na nga yung mga bundok sa taas. So yung tubig talaga, malakas ang daloy. Puno na talaga. Ito sa second, wala na kami problema eh. Sa third, hindi masyado. Ang 4th district talaga. Ang 4th district talaga yung problema. Naya mo pa yung may sira pong dam, kaya kung area na po nagluha. Nai-road na nga, malaking problema yun. Kaya tinatanong ko sa DPWH, sino yung merong trabaho niyan? NIA ba o kayo? Dapat ang NIA at saka ng DPWH mag-join dyan. Kasi pagka gumawa ka ng dam na gano'n, dapat tibayan mo yung dike. Kasi magpapakawala ka eh. Magpapakawala ka ng tubig eh. Ang pinaka-problema talaga minsan ng floodings natin, mga river natin, kailangan natin i-desert. Ang bilis ng response po ng probinsya, kagad tayong nagpunta sa mga evacuation centers na bigay ng mga pangangailangan nila. Ano po ang gusto nating sabihin sa lahat ng apektado ng pagbaha? Sa lahat ng mga apektado ng pagbaha, ang inaalala ko nito, yung after effect ng ilang linggong baha. Kasi ngayon hindi mo pa mararamdaman eh, di ba? Ang sinasabi ko, magkakaroon kami ng group chat ng Department of Health. Kaya nagpa-prepare na ako ng mga satellite ng mga ospital. Just in case hindi magkasya, gagamitin namin yung isolation na ginamit ng COVID. Tapos yung mga multipurpose ni Mayor, yung Bukas Center, meron siyang multipurpose, maglalagay ng mga bedton, mga doktor, mga oxygen. Kasi once na after effect niyan, yun ang iniisip ko, yung after effect. State of calamity na yan. Ano status nito? Aaprubahan sooner? Yung Disaster Council, nag-approve na naman ng mga board. Yung Disaster Council, magpo-propose siya ng mga state of calamity. Kasi hindi mo pwedeng i-declare. Kasi yung mga mayor, ilang linggo ng baha, hindi nila magamit ang calamity fund nila. At mag-appeal ako sa Congress, saka sa Senate. Kasi may batas na hindi ka pwedeng bumili ng NFA rice kung hindi signal number 1. May signal number 2, kung walang damage. So, hindi naman sila pwedeng makabili ng commercial. 2,200 ang bigas. At una, kaya kung mag-a-appeal, alisin yun sa batas na may earthquake, El Nino, dapat nakaka-withdraw ka din, di ba?
kagaya ng mga Bebe Masanto, kahit na walang bagyo, bumaba siya. Di ba? High tide. High tide siya. Sana kung mapapamen ko, mag-a-appeal ako na alisin na yung, kung walang bagyo, hindi ka pwedeng bumili ng NFA rice. Dapat alisin. I-amend lang nila. Yun lang portion na yun. At saka siguro, mag-a-appeal din ako, ang 5% ngayon sa laki na ngayon ng effect ng climate change, matagal na panahon sa local government code, yung budget, 5%, yung pa rin ang ginagamit. Kagaya ngayon, yung Santo Tomas, 3 million. Ilan ang populasyon niya? 10,000? 15,000? Lubog lahat? Ang mangyayari sa 3,000? Hindi ka naman pwedeng gumamit sa ibang fund mo, annual budget mo. So para sa akin, parang maliit ang 5%. Pagka may calamity, bigas, yung mga pagkain, yung relief, mahal-mahal na ng pagkain ngayon. Noon, ang sardinas, 3 pesos lang. Ngayon, 10 piso na. Ang bigas ngayon, dati ang kilo, 20 lang. 15, ngayon, 40 na. Asan kakasya yung 5% mo, di ba? Isang bagyo lang, ubos. Kung supplementary po ang Pampanga dun sa maliit na budget ng LGU, magkano po ang pwede niyo pang idagdag na yun? Kami na nga nagbibigay ng relief nila eh. Wala silang nabibili. Hiningi namin sila sa DSWD. Ngayon kami na naman. Magbibigay sila 200 bags, 500. Pinakamalaki din 1,000. At minsan lang mangyari. Kasi yung mga mayor naman natin, wala din naman silang kakayahan na personal nilang perang gamitin. Pwede mo lang ipambili ng bigas at saka ng relief, yung 5% calamity fund. So sabi ko, paano naman? Ang Kapitolyo, ang dami niyang kinikater. 20 towns, 19 towns, pero yung mga city. Ang populasyon mo, kagaya ngayon, ang mga lubog, umahabot ng 200,000 families. Di ba? 1,000 families na. Hindi, kabuuan ng flooded. Ang binigyan natin, di ba? Nakapag-ano na kami ng mga 66,000, pero kulang pa. Ang kailangan natin, mga 150,000 pa dapat ang bigyan ng tulong. So, maganda yung nangyari na to kasi nakita natin, narinig ninyo yung report ng DPWH. Buti sa agriculture, hindi pa masyadong ganun kalaki, pero malaki na yan. At nakita natin, ano ang cost ng floodings? Nakita nyo yung DOST, di ba? At nakaliwanagan natin doon na yung DOST, pinaliwanag niyang mabuti, napalis na yung bagyong uli, tapos merong low pressure, pero hindi siya masyadong hindi masyado siyang nakakatakot kasi baka matunaw, baka hindi siya dito At least, at saka yung sitwasyon ng Pampanga, nakita niyo yung report ng PDRRMO, yun na yun ang damage. Yun na lahat yung flooded barangays. Lahat halos may flooded na, pati yung mga ibang bayan. So, ang importante siguro, sabi ko nga, yung sa solid waste management namin, kailangan palakasin. Buksan lahat ang mga kanal. Kaya humingi ako ng pondo sa tupad. Kasi nagwawali sila ng daan, kakalkalin ko yung mga drainage. Baka pagbukas, puno ng basura. Diba? Makalaking tulong din yun. Pero yung importante, yung protection natin sa Pampanga River. The silt, tapos yung slope protection, kailangan tibayan. Yung sa kabila, tsaka yun dito. Yun yung long term na. Yung long term. Kasi yung Arnendo, dahil alam ko 50 years na pinagawa ni Makapagal yun eh. Ang lifespan lang noon, 50 years. Sobra-sobra na. So, nai-erode na. Hindi naman nila pwedeng gawin yon kasi yung 35 kilometers ng Pampanga River na yan, yung dito lahat ang labas sa atin, sa pinto. So, tayong bagsak lahat. Ewan ko, mag-appeal ako sa national government, sana pakinggan ako. Pwede namang loan, loan, o kaya grant. Yeah. Nay, panghuli sa akin, budget call na yan. Anong pa-priority ninyo na pupondohan, lalo na lagi tayong ganito? Yung may infrastructure sa dike, mga dike na nasira, yun ang kailangan. Kasi pag nag-collapse siya, pumasok lahat ng tubig sa mga kabayanan, problemang malaki. Ako sa infrastructure ako. Tsaka konting sulong sa Department of Agriculture. Tapos sa Department of Health. Kailangan na sikasuin ngayon kung ano ang after effect ng baha na to. Kailangan lahat na nagkakasakit, ma-accommodate namin. Magamot lahat. Okay. Yan. No? Nandiyan pa rin yung mga dengue, tapos leptospirosis, no? And also, as I said kanina, yung mga dahil sa tiyan, pagtatae, no? Dahil nga sa maruming tubig, no?
And then po, mga disaster-related diseases. Yun po. Yung PHO po, paano po nakaka-help sa mga panahon po na ganito? Okay. Ang Provincial Health Office naman in close coordination with the different municipalities through their RHUs. No, so ina-update naman tayo ng mga municipalities na affected na, lalo na yung mga baha, nasasabihan tayo. So nagpapadala tayo ng mga gamot katulad ng mga gamot na pang-prevent sa leptospirosis like doxycycline. Nagpapadala tayo. Saka yung mga ibang disaster meds na kakailangan, kung walang supply sila, humingi rin sila ng tulong sa amin at pinapadala namin sila. So hindi lang kayo dito sa Bacolor as of now? Ay, hindi po. Mag-iikot po kayo? Yes po. So, ina-update naman po kami ng mga different municipalities. So, as I said, yung mga RHUs natin. Kung hindi nila kaya at kulang sila sa supplies or manpower, tumatawag naman po sila sa PHO. And nandiyan rin yung mga district hospitals natin para tumulong. Sir, sa mga ganitong evacuation kasi, syempre, magkakadikit sila eh. Apo. Paano po may iwasan yung hawaan po sa mga kabataan or sa mga bata na maliliit? Pag ganyan kasi sa mga evacuation center, hindi talaga natin maiwasan, no? Pero yung number one talagang pwede natin gawin is yung tatawag nilang wash. Yung water natin dapat malinis, sanitation, hygienic, panatilihin malinis yung area. Tapos yung katulad ng ginawa namin ito, may kanya per family. At least hindi sila nagkakadikit-dikit, no? Saka tinuturuan na natin sila ng proper way of disposal ng mga madudumi or paglinis ng katawan, hygiene, para maiwasan natin yung mga sakit po. Sir, ulitin ko lang po yung kung ano po yung mga sakit po na Okay. As I said kanina, yung mga influenza-like diseases, mga flu, no? Ubo-sipon, upper respiratory, no? Pagtatay, diarrhea, no? Pagsusuka, leptospirosis and dengue, nandiyan pa rin sila. Kaya dapat nating iwasan mga yan. Tapos, nandiyan rin po yung mga nakapulpulmonya, no? And mga disaster-related diseases, yan po. Ano naman po yung mensahe po natin para sa mga viewers po natin? Okay. So, sa mga ganitong panahon, number one, lalo na yung mga nasa sa mga mababang areas na baha, kung maiiwasan po sana natin na wag lumusong, wag na lang po. Pero kung talagang kailangan lulusong, pagkahawon po talaga panatiling malinis. Ugas lang sa sabon, ganyan. Tapos disinfect with alcohol. Malaking tulong po 'yon para maiwasan natin yung leptospirosis, no? Tapos yung mga areas natin na mga stagnant areas, make sure na nalilinis parati 'yon para yung kasi pinagbabahayan ng mga causes ng dengue.